Hello and good day to everyone. This is Berntam again and welcome back to my channel. For today's vlog, we are going to unbox a parcel from Shopee. At kung bago ka sa channel ko, please don't forget to subscribe, like, share. Click nyo na rin po yung bell para updated ka sa mga next video. At huwag nyo rin pong kalimutan mag-comment below para sa mga suggestion nyo. Pasok, entro! Hello guys, ito na po yung product. So, i-unbox na po natin yung parcel from Shopee. Huwag po kayo maglilipat ng channel ha. Ayan. What's inside the box? Mystery box. Yaran! Guys, oh. Yan. Wireless Wi-Fi repeater. So guys, before I continue my vlog, at bago ko rin po explain sa inyo yung specification niya, yung features niya, at yung description niya sa mga viewers po natin dyan na nanonood, lalong-lalo na po sa mga nag-online class at work from home, tamang-tama po tong video na to sa inyo. So, stay tuned! So guys, explain ko na po sa inyo kung ano tong hawak ko, okay? So, ayan, isa po siyang wireless Wi-Fi repeater, Wi-Fi extender, or signal booster. Ayan guys, yung box niya, ito yung packaging niya. Kita nyo naman, oh. Maganda po siya. Dumating po siya. Wala pong nasira o nayupi o ano man yan. Tingnan muna natin dito sa loob. Dito tayo magkakaalaman. Okay? Ito po yung kasama niya sa box. Isang wireless repeater. Ayan. Walang kagalos-galos. Ito po yung RG45 cable po niya. Sa mas mabilis na connection, dito nyo po i-connect RG45 para sa mga desktop or laptop. Manual. Of course, lahat ng product o accessories or gadget, merong manual na included. Ito, dito nyo po makikita kung paano nyo po isi-set up tong Wi-Fi repeater na to. From step 1 to step 5. Ayan po. Wala po siyang antena, kung nakikita nyo po. Okay? Ang maganda dito po guys, handy lang po siya, maliit lang po siya. So guys, napapansin nyo yung size niya is 11 by 13 by 15 yung dimension niya. So ito na guys, paliwanag ko na po sa inyo yung mga features niya, description niya, at yung mga specification niya. Pero unahin po muna natin sa kanyang features. Number 1 feature is fast internet speed. Okay? High speed wireless and can access up to 300 Mbps. Meaning po nun, kung yung main provider mo ng ISP mo doon sa router mo is 100, kaya po niyang i-bridge yung 100 kasi hanggang 300 Mbps po yung kaya po niyang ibigay na speed. Number 2 po tayo, dual mode po siya, relay and AP. So ang ibig sabihin po niyan, dual mode po siya, AP and 2 working modes. Pwede sa mobile phone, tablet, computer. Then now, once na na-set nyo na, pwede nyo na po siya magamit sa lahat ng mga device. Okay? Number 3, security WPS, 1K encryption. So, secured po siya, okay? Then, number 4, simple installation. Simple setup wizard software interface. Easy setup, introduction, provides quick and easy installation. User-friendly po siya. Kumbaga, madaling intindihin para sa mga ordinaryong gagamit. Kasi yung iba, ang hirap mo siyang i-configure, kailangan mo pa ng technician. Pero dito, easy installation po siya, so don't worry. Then number 5, convenient and practical. Improve the wireless coverage of all wireless network. Then provide 10 to 100 Mbps and auto negotiation. Ethernet LAN port. Ethernet LAN port sa LAN port. Ibig sabihin nun, yung cord ang gagamitin po nyo. Okay? So dito po tayo ulit sa susunod, yung description po niya. Number 1, strong penetratability through to walls. So, kahit na ano siya, may wall dyan, duplex yung bahay mo, first floor to second floor, kayang-kaya po niya. Reliable po siya, data transmission for a large house. Ibig sabihin, kahit mansion yung bahay mo. Oh, wag naman siguro isang hektarya, masyado nang malawak yun, hindi na maano. Okay? Number 2,
easily boost the Wi-Fi signal from your router or neighbor. Then now, sa susunod, dito na po tayo sa specification po niya. Ang color po ng in-order ko is black. To color po yung available po nila. To color po yung available niya. Sorry, may color blind ako. White po ito ang in-order ko. Okay? Dalawa po yung color available po nila. White and black. Ang in-order ko po, white para mas maganda. Kasi alam nyo na ba? FYI lang po guys, trivia lang po. Lahat po kasi ng klase, lahat po kasi ng black color, nag-a-adapt po yan ng heat. Mas gusto ko po kasi white para nagko-contrast po sa heat. Okay? Yung ano po niya, voltage po niya is 110 to 220. Optional po yon. So kung nasa 100 ka, 110 ka, pwede po siya. 220 yung saksakan mo, yung power current mo, pwede rin po siya. So guys, ayan, ipapaliwanag ko na po sa inyo yung kanyang price, okay? I reveal the price, 275 to 349. Yung po yung price range po niya ha, 275 to 349. Dalawang color po ang kanyang available, white and black. White po yung pinili ko. At ang maganda dito guys, yung price niya na 349 for 300 Mbps. Nagtataka kayo, ipaliwanag ko na lang po sa inyo, 275 at 349. Yung 275 po nila is 5 Mbps lang po yung kaya niyang i-bridge o i-bandwidth. Pero ito, 349, yung Mbps na kaya po niya is from 100 to 300 Mbps, okay? Yung link po niya, ilalagay ko na po sa description below, okay? Sa mga ano pala dyan, viewers po natin, yung susunod po nating unboxing, i-click nyo lang po itong info cards dito sa taas ko. Makikita nyo na po yung mga next video ko dyan. Disclaim ko lang po ulit sa inyo, sa mga pinakamamahal kong subscribers or viewers, yung product po na to, yung repeater po na to, ay hindi po siya sponsored, okay? Kung ano po yung mga pinapaliwanag ko po sa inyo, sariling experience ko na po to. Kaya po ako nag-avail ng product na to na Wi-Fi repeater dahil po sa bahay po namin is duplex. So may wall po siya, kaya hindi na po nakakapag-penetrate yung signal ng Wi-Fi ng main router. Kaya alam ko po na I encourage everybody or everyone na sana you might consider this product kasi napakalaking tulong po to sa inyo. Lalo na kung wide range po yung malaki po yung bahay ninyo, open space. Tapos may second floor, third floor po kayo, hindi na po talaga nakakaabot yung ano. Or kung nakakaabot man yung signal ng main router ninyo, napakahina na po. Paano kung mag-upload ka po or magda-download ka ng mga videos? Kunwari, yung family mo, tatlo yung nag-aaral ng online class, or nasa office ka na maraming gumagamit ng Wi-Fi, naka-laptop. So, importante na merong Wi-Fi extender o nagbo-boost ng Wi-Fi mo. So, actually guys, yung main router naman natin na mga branded na yan, yung mga nakatatlo, 3 or 5 na mga antennas, di ba, malakasan na yung mga signal na mga yon. Actually, yung ano kasi ng mga yan, omnidirectional yung range ng ano nila, signal nila. Pero hindi po tayo makaka-sure kung makakapag-penetrate sila sa mga wall, sa mga obstacle, kasi yung actually yung main router natin na hindi natin namamalayan o hindi natin alam, may mga gadgets tayo na dagdag interference o interfere doon sa main Wi-Fi natin. So ayan guys, sasabihin din po namin sa inyo, i-explain ko rin po sa inyo kung ano po yung disadvantages po ng Wi-Fi repeater, okay? So ganito po yun. Once na nasaksak po na muna po siya sa outlet, kunwari sa kwarto mo, living room or dining room, make sure po na hindi nyo na po siya tatanggalin. Huwag na po kayong bunot ng bunot. Ipapaliwanag po namin sa inyo kung paano natin po i-install o i-configure yung repeater na to. Okay? So stay tuned! Titingnan natin sa Wi-Fi connection natin yung KP300. So ito po siya. Ito, KP300. Iko-connect lang po natin siya and then hintay lang natin po siya mag-connect. So pag nakapag-connect na siya, automatic na siyang magta-transfer dun sa ano niya, yung parang website niya kung saan mo siya isi-set up. So kung ayaw naman niyang mag-automatic transfer, meron din po sa installation guide nilalagay mo na IP address. So ito po yung IP address na ilalagay po natin sa browser po natin. Pwede po sa Chrome, sa Safari, o kaya sa Mozilla Firefox kung ano po yung available po sa atin na browser. So pag nakapunta na po tayo, dito po yung
interface na makikita po natin pag iset up po natin yung Wi-Fi repeater. Ang pipinutin po natin, di ba dalawa po yung modes, yung repeater mode and then yung AP mode. Ang pipinutin po natin is yung repeater mode. Ayan. So hahanap po siya hanapin niya po yung internet connection na i-connect po natin sa repeater. So yung Wi-Fi name po ng router po namin is, ayan po. So may password din po siya, kaya ilalagay po natin yung ito po, yung pangatlo. So password is So ayan po yung Wi-Fi router po namin. So kung gusto niyo pong i-rename siya, meron din po siyang automatic na i-rename po para ma-distinguish po natin yung router tapos yung repeater kung saan po tayo connect. So i-check lang po natin itong extend Wi-Fi name. So ayan, pipinutin lang po natin yung next. So dito makikita po natin kung nakapag-successfully connected na siya. Makikita po natin to settings finished. Ito po yung original Wi-Fi name po natin. Ito na po yung bagong name para ma-distinguish po natin yung sa router tapos yung repeater. Yan po. So, pipinutin po natin yung finish settings at nakakonect na po siya. So, ngayon, iti-test po natin kung gaano kalayo yung makukuha niyang signal. So, ayan, i-connect na po natin siya sa phone po natin. So, pag connect lang din, same lang din po paano tayo mag-connect sa Wi-Fi. So, pupunta po tayo sa settings, click po natin yung Wi-Fi, hanapin po natin yung repeater name po natin. So, ito po yung repeater name. Yan, lagi po yung password na nilagay po natin. Hintayin lang po natin siya mag-connect. Yan, so connected na po tayo. Titest po natin kung gaano kalayo yung masasagap na pong signal. So ayan, nakikita nyo po na isang bar lang po yung nawala. So hanggang second floor, abot po siya. Malakas pa rin po yung signal. So ayan po, pupunta na po tayo sa likod. Sa garden po namin. Ang distance po nito is approximately 20 to 25 meters na po siya. So ayan, 20 to 25 meters, isang signal pa lang din po yung nababawas. So malakas pa rin po siya ng ganito kalayo. So from sa source po natin, pupunta po tayo sa harap ng bahay po namin. So ayan po, yung Wi-Fi po is nasa loob, naka-enclose po siya, may mga walls, pero malakas pa rin po yung signal. Ayan. Mga 30 meters na rin po yung kalayo nito. So, punta pa po tayo sa harap. Ayan. So, pareho lang din po dito, 2 bars din po siya. So, medyo humina na din po. Pero hanggang dito po is abot pa rin po yung repeater. And guys, napaliwanag na po namin sa inyo at napakita kung paano natin install yung Wi-Fi repeater using user manual and of course cellphone. And at the same time, na-explain na rin po namin sa inyo kung hanggang saan po yung range or yung bandwidth po niya from router to repeater. And hoping na sana nakatulong po yung review na to sa mga work at home at sa mga online class natin dyan, na kung pumipili po kayo or namimili pa lang ng bibilhin na Wi-Fi repeater, tamang-tama po itong repeater sa inyo. Okay guys, so bago po natin tapusin yung video na to, i-check nyo rin po yung ibang videos natin sa DIY, ibang playlist ko, yung mga travel guide ko, at sa susunod pa na unboxing ko, okay? Ito sa info cards na to at sa mga next video dito sa baba. So ayan guys, I'm hoping na sana nakatulong ako sa vlog content ko na to para sa inyo. So please, don't forget to subscribe, like, share. Click mo yung bell para updated ka sa mga next video ko. And also, don't forget to comment below sa section para sa mga suggestion po ninyo. And of course, papaalam po muna ako sa inyo sa ngayon. To God, all be the glory. Burn Tam signing off.